Hello guys, welcome back to another episode. For today's video ay magkakabit po tayo ng backsplash at yung gagamitin po natin ay Mosaic. Ito po siya guys, dito natin ilalagay. Yan. Naguhitan ko na po, na-layout ko na po. Yan. Yan po yung material na gagamitin natin. Parang glass po siya. Yan po siya. Okay guys, umpisa na po natin. I-share ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Let's go! At guys, sa pagkabit nga pala nitong Vox Plus na Mosaic, ito yung ginagamit ko, yung premix na thin set mortar. Mas madali po siya kasi yan, templado na po siya, i-apply na lang po natin. And guys, ganyan po yung itsura niya. Ayan. Bali, hindi na natin kailangang haluin, i-apply na lang po natin. Yan guys, after nating may lagay, bali i-press lang natin ang baga. Pwede na natin gamitin tong trowel. Basta linisin muna natin para maging pantay po siya.
Ayun guys, tapos na po natin ilagay. Yan, papatuyuin lang po natin bago natin lalagyan ng grout. Yan, ganyan na po itsura niya. Yan. Ayun guys, after po na natuyo yung tiles, gina-grout na po namin. Yan na po siya. Ayan guys, tapos na po yung Mosaic box flash natin. Yan na po itsura niya. Yan. At guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin. At kung bago ka pa lang po sa video na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you next video. Bye-bye!